azove suti amrin na su dar mo ako itong ziare andin sa loob na enok suan hinagkelo sa tulikan niye kang sandi kang sanay sa lengkaran ang tatagwat sa itsun naktantuat na zompehi bana ang loman tu alo di tilong takin kan lehel siyong mahiyan tuta sa lo ramsu at natin ang pagkansatan ng Isus sa Diyos. Amen.